Magandang pinagpalang araw po muli sa bawat isa dito na naman muli sa araw-araw na pagpapala. Salamat po sa Diyos sapagkat tayo po ay pinagkalooban muli ng pagkakataon na tayo po ay dumulog sa kanyang hapagkainan, tayo po muna ay manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat po Panginoon Diyos sa iyong kabutihan sa araw na ito. Pinagpala po ninyong araw na ito sa bawat isa sa amin, lalo na po ang aming ginigilim ng mga taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Dalangin po namin, Panginoon, Banal na Espiritu, kayo po ang siyang patuloy na kumaugnay sa aming puso't isipan. Pagkalooban niyo po ng buhay, ang inyong salita. At patuloy, Panginoon, sa aming uh, pagpapatuloy, kayo po ang siyang patuloy na maluwalhati sa aming mga buhay. Ito po ang aming dalangin, puno ng pasasalamat, sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Atin pong pag-aaral sa araw na ito, dito po sa aklat po ng Santiago. O James chapter 4. Santiago mula sa mga kabanatang apat, talatang isa hanggang sampu. Pinamagatan po itong pasakop kayo sa Diyos. Sabi po sa verse 1, ano ang pinagmumula ng inyong alitan at paglalaban-laban? Hindi ba't ang masasamang nasa na namumugad sa kalooban ng bawat isa sa inyo at pawang nagkakalaban-laban? Mayroon kayong pinakamimithi, ngunit hindi inyo makamtan. Kaya't papatay kayo kung kailangan mapasa inyo lamang ito dahil sa inyong pag-iimbot sa mga bagay na hindi inyo kayo'y nagkakagalit at naglalaban-laban hindi ninyo nakakamtan ang inyong minimithi sapagkat hindi kayo humihingi sa Diyos verse 3 po at humingi man kayo wala rin kayong matatanggap sapagkat masama ang inyong layunin humihingi kayo upang gamitin sa kalayawan verse 4 po mga taksil hindi ba ninyo alam na kapag kinaibigan ninyo ang isang libutan, ay kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Kaya't sino mang nagnanais na maging kaibigan ng isang libutan, ay kaaway ng Diyos. Verse 5, baka naman ang akala ninyo walang kabuluhan ang nasasaad sa kasulatan na napakarubdob ng pag-ibig ng Diyos sa ispiritong ibinigay niya sa atin at ayaw niya ng may kaagaw sa ating pag-ibig. Verse 6 Ngunit higit na malakas ang tulong na ibinigay sa atin ng Diyos sapagkat ang sabi sa kasulatan ang Diyos ay laban sa mga palalo. Ngunit tumutulong sa mga mapagpakumbaba. Verse 7 Kaya nga pasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang diablo at lalayuan niya kayo. Verse 8 Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Linisin ninyo ang inyong mga kamay kayong mga makasalanan. Linisin ninyo ang inyong puso kayong pabagubago ang isip. Verse 9. Mamighati kayo. Maghinagpis at tumangis. Palitan ninyo ng pagluha ang inyong halakhakan at ng kapanglawan ang inyong kagalakan. Verse 10. Last verse. Magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Dito po, pinaalahanan po tayo ni Apostol Santiago. No? Na kanya pong ipinapagtagubilin po sa atin. No? Na doon po sa verse 1 na sinasabi, ay noong pinagmumulan ng inyong alitan at paglalaban-laban, hindi ba't ang masasamang nasa na namumbugad sa kalooban ng bawat isa sa inyo at pawang nagkakalaban-laban. Madalas po nakakalungkot kahit sa isang sambahayan, nagkakaroon po ng pagkakabahabahagi at madalas po nauuwi sa kapahamakan. Dahil po sa mga pagnanasa sa mga bagay na nais niyang makamtan, ngunit ito ay hindi naman po ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya po nauuwi sa kapahamakan. Madalas po ng mga tao na nagnanasa ng mga bagay na ayaw naman po ng Diyos na ito hindi ayon sa kalooban ng Diyos, yung pong pinipilit na minimithi na makamtan. Sapagkat tumatawag naman po sa Panginoon, subalit iba po, iba ang, ang uh, naisin, ang layunin ng kanyang puso. Iba po ang motibo, kundi sa pansarili daw pong kapakanan. At sabi po rito sa uh, chapter 4 verse 3, humingi man kayo, wala rin kayong matatanggap dahil ang tagubilin po ni Apostol Santiago. Tinatanggihan ng Diyos na tugunin ang mga panalangin ng sino mang mayroong makasariling hangarin, mahilig sa kasiyahan at pagnanasa sa karangalan, kapangyarihan o mga kayamanan. Tayong lahat ay kinakailangang magtanda o matuto daw po tayo sapagkat hindi pakikinggan ng Diyos ang ating mga panalangin kung tayo ay may mga pusong puno ng mga makasariling pagnanasa. At ang habilin niya pa po, ang kasulatan ay nagsasabi sa atin na pinakikinggan lamang ng Diyos ang mga panalangin ng matuwid ng sinumang tumatawag sa kanya sa katotohanan ng tunay na nagsisisi at nagpapakababa at nang humihingi na naayon sa kanyang kalooban. So yung pong habilin, no? Yung daw pong humihingi po sa atin, kailangan po tayo ay nagpapakababa. Ano po ba ibig sabihin nagpapakababa? Tayo po ay nagbabalik loob sa Diyos. Inaamin po natin na tayo ay nagkasala. Well, madalas po yung iba, kahit nakagawa na ng mali, ginajustify pa yung mali. Eh, kasi siya eh. Kaya ako ginawa yun kasi siya eh. Mali daw po yun, ang habilin po ni Apostol Santiago. Nagpapasakop po at nagpapakababa tayo sa harapan ng Diyos. Talagang mahirap po. Misan, ikaw na yung naaapi. Para bang ang nangyayari, ikaw pa yung dapat magpatawad. Pero iba po ang kalooban ng Diyos. Ang sabi niya po kasi, ang sino man nagpapakababa ay kanya pong itinataas. At ang sino man nagmamataas ay ibinababa ng ating Panginoon. Kung tayo po ay tunay na may pagpapasakop sa ating Panginoon Diyos, lumapit po tayo, labanan daw po natin ang Diablo. Ang ibig pong sabihin, anumang mga tukso na magahari sa ating isipan, sa ating puso, wag daw po natin itong entertainin. Wag daw po natin itong pakisamahan. No? Marahil tayo ay maraming kaibigan na iba ang kalooban, subalit so ang habilin po ni Apostol Santiago, maari tayong makisama, subalit hindi tayo maaring makisama. Sapagkat iba ang nakikisama at iba ang nakikisama. Tayo bilang nakikipagkaibigan, kasama natin sila, ngunit sa layunin ng masama ay hindi po tayo makikiisa. Upang nang sa gayon, malugod po sa atin ang Panginoon. Sapagkat ang nais po ng Diyos ay ang lumalapit sa Kanya, nagpapakumbaba, inaamin ang pagkakamali, nagsisisi, humihingi ng tawad, at higit sa lahat, inaanayahan niya ang Diyos bilang kanyang Panginoon at sariling tagapagligtas na manguna sa kanyang bawat lakarin sa kanyang pang-araw-araw na buhay upang siya ay magtatagumpay. Dalangin ko rin po at paalala sa bawat isa po sa atin na patuloy po tayong magkaroon ng kauhawan sa pagdidili, sa pagbubulay-bulay, o sa pagme-meditate po nitong salita ng Diyos. Ang habilin po sa aklat po ng Hosea chapter, Hosea, chapter 1, verses 8 and 9, na dilidilihin daw po natin ang aklat nito, ang ito pong salita ng Diyos. Araw at gabi, upang nasa gayon, tayo po ay magiging matagumpay sa ating pang-araw-araw na espiritual na buhay. Maraming salamat po. Naway natuto po tayo sa habilin ni Apostol Santiago. Isa na naman pong gintong butil ng salita ng buhay na magsisilbing aral at gabay sa ating pang-araw-araw na baklal paglalakbay. Matuto po tayo magparaya. Mahalin po natin higit sa lahat una ang Diyos ng buo nating isip, ng buo nating puso, ng buo nating lakas. At pangalawa, mahalin daw po natin ang ating kapwa gaya ng pagmamahal natin sa ating mga sarili. Tayo po'y manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo, Panginoon Diyos, muli kami po'y lumalapit sa iyo. Kami po'y nagpapasalamat, minsan pa tinuruan niyo ang aming mga espiritual na buhay, na kami po'y patuloy na lumapit sa iyo at magpakumbaba. Panginoon, marami po sa aming mga taga-subaybay ay maraming nakapanakit sa kanilang kalooban, sa kanilang puso, mga pinagdaanan ng na mga naging... Uh, matinding mga problema, Panginoon, na sila po ang nalagay sa alanganin. Dalangin ko po, Panginoon, turuan niyo po ang bawat isa sa amin na matutong magpatawad. Sapagkat sinabi niyo, Panginoon, ang siyang nagpapakumbaba ay inyong itinataas at ang nagpamakataas ay inyo pong ibinababa. Maraming salamat po, Diyos, Panginoon, sa iyong salita. Nawa kami po'y patuloy na humayo ng patuloy na may pagpapasakop sa iyo, aming Diyos, Ama, anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.